Pero ano na ka mo, 2 bulan na ka mo, yung perong bulan. Sabi 2 bulan labi na ka mo. Dahil pa man. Pero may nangyari sa inyo, ha? Siguro. Na, nagsasaro na ka mo. Ito ang ilang kaganapan ng Agaraw Maksyon ng Tabang Ora mismo kasama ang Municipal Social Welfare and Development ng Goa, Camarines Sur. Ika-26 ng Agosto nang kami ay makatanggap ng isang sumbong mula sa isang ama na nasa Calamba, Laguna. Tatay, sabi niyo po tatay, nitong 17 lamang ng linggo, nalaman niyo po na meron na pong ka-live-in. Ito pong anak po ninyo. Labis kasi ang kanyang naging pag-alala nang malaman niyang nakipagtanan daw ang kanyang dalagitang anak, edad 14, sa boyfriend umano nito na 22 taong gulang. Ngayon po nanay, ngayong araw, anong gusto niyo po bang mangyari? Gusto ko lang pong bawiin siya. Dahil sa kagustuhan na makuha ang kanyang apo, nagsanib pwersa na ang tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development at ng Women's and Children Protection Desk ng Municipal Police Station ng Goa, Camarines Sur. Papasalamat po ako sa Tabang Ora mismo sa indang team po. Salamat pong dakula.